Festival. Tostado, The Adult Story. Tado anak, diya sa ka ha, kay manindaw sa si mama. Diya yung paboritong tostado o. Kana o kayo lakaw ha. Tostado mo sir, ma'am. Tostado mo diha. Labi kay ni ma'am. Hala, asa mo na kong anak nuwaman? Asa naman to uy? Anak! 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 Binabahay ang 15 kasabi. Good morning, grade 12 students. Today, for our bread and pastry production, aduna kita'y project na pagkabuhato ng paghimo o lamiang tostado para sa inyong final assessment. Okay, very good. O karon, pwede na ninyong pakigawan ang inyong himong tostado. Nay, ganahan ka mo tilaw sa akong gibuhat nga tostado? Kalami sa inyong tostado. Nakailamdom na naman ko sa akong anak. Nga 15 na katuig ka na wala. Mo, ni ang timpla sa tostado nga iyang paborito. Ha? Kinsa na yung ngalan, Nay? Tos nga akong ngalan daw. Ha? Mawatos? Bakit kinisitado? Ano anak? Alitos! Welcome to the first commencement exercise for the senior high school. Congratulations, graduates! Galing ang sayaw ba ang tostado? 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 Dapat kayo salamat
Annual Festival from the municipality of Santa